Ako water talaga, parang no hangover. Madaya. Malasing, siya na lang malasing. Oo, kasi siya yung taga-alaga ni Joe. May talaga nung kung asawa mo. Ay! So hello mga ka-yes sir, nandito kayo ngayon sa aming YouTube channel, ang Bianx, kung saan kayo at kami ang bida. Welcome naman natin! Ang ating bagong guest. Bida! Hello! Yes, dito. Medyo wild, medyo morbid yung gagawin namin sa pagkain. Kita nyo naman, hindi na makaintay, di ba? Makain mo. So ayan, nandito si Ju. Kasi favorite niya ang crispy pata. Tama ba, Ju? Nung Tita Carol. Yung barbecue, ang sarap. Yung itik, ang sarap. Yung TF ko pagkatapos nito, ha? Nice one. Promote ka. I-share mo naman, ito talaga ang trip natin eh. Kumain. Oo, kain. Tsaka, inom. Diyan mo gusto ba? Yun naman ang gusto ko lahat. Siyempre meron tayong barbecue, napakasarap. Meron tayong itik na mas masarap pa sa lechon manok. Totoo yan. Meron tayong pinakusap na crispy pata rin dito. At syempre, ensalada ni Bianca. Boom! Binalatad na ng buhay! Sorry, nauna na ako. Ang saya mo. Inunahan na kita kasi alam ko kunin ka siya. Hindi siya Filipino style dun. Kunin niya kasi ito, yan yung best part. Pero mo itong laman na to, yan yung best. Kunin ko na Yung lang. gitna ang kulit mo. Baka kalimutan mong kausapin yung mga ano yun. Mga ka-yes sir! Mga ka-yes sir, dapat kilala mo sila. Kilala ko sila, ano ba ba? Fan naman ng YouTube channel niya. Oo talaga, parang hindi naman. Ano ka ba sa din? Siyempre favorite episode ko yun. Kasi alam mo na. So, lagi yung toy kung nasan yun. Naku, anong vlog yung toy-toy? Kasi bigyan ko kayo ng kulog. Budoy. Dahil dun talaga si Tito Boy nagkaroon ng content. Yung makatulog ni Tito Boy. Love you, Tito Boy. Sabi dito ba? Saan pwedeng mabili itong kinakain natin ngayon? Check nila Facebook or Instagram, Tita Carol's. Take out yan na. Tapos soon on GrabFood. Yeah, lapit na rin sa Grab. Drew, first time mo ba kakain itong itik? Of course not. I've tried that na. Partner siya ng pata eh. Pero ito talaga yung simut eh. Yan favorite ni RJ yung itik. Masarap yung itik na kayo. Sobrang malinam na. Alam mo, naiisip kasi nila lagi pagka itik malansa daw. Mas masarap pa sa lechong na po, sir. Pwede niyo ba kami kwentuhan paano nagsimula yung friendship niyo? So, dati nagkasama tayo Mirabella na show, di ba? Hindi, si Julia kasi sobrang friendly na niya. Mirabella. No, Mirabella. Tsaka, naging magkaibigan kami through Pat. Yung side ni Pat ng mga cool kids, yung mga friends niya. Isa si Julia doon sa mga cool kids. Kaya naman, lagi ako nag-iimbita doon sa bahay na yun. Ano pinapainom ko sa'yo doon? Emperador. Hindi pala sila cool. Tapos sa bahay ko, yun pala yung alak na. Sabi ko, ay ganun pala sila. Naalala mo yung gabi na yun? Doon ko pinakaunang tinawagan si Bianca kasi sobrang lasing ako nung gabi. Talaga? Bakit mo siya tinawagan nun? Wala lang kasi crush ko na siya nun eh. Parang pa-start pa lang nun. Tayo, kasi parang birthday ni Sugi yun. Tapos pinag-celebrate mo siya sa house mo. So yun yung unang kita natin, 2017 yun. Sinelebrate mo yung birthday sa lubong ni Sugi sa house mo. Tapos nagkasama pa kayo sa show dun sa... Yeah. So doon na nag-start talaga. In fairness kay Sugi, no? Si Sugi ang tulay. Sa lahat. Ang friendships. Yup. We love you, Pat. Ito ka naman, Joe. Ito ka naman. Sinong ka-dream mong kakalap? Sila Flow G. Kaya ako nag-vlog din dahil dun. May sobrang tawan-tawa ko pinapanood nila. Ikaw, Bianx, sinong ka-dream mong kakulap na girl? Si Mimia. Madalas anong trip niyong music genre na pinapakinggan? It's cold outside. Why you walk on my life? Ganyan lang pinapatugtog namin. Cause Ganyan yung record ko. TikToker girl.
Ito si Bianca, demure, super. Pero Nice. pag may konting vodka at konting wap sa TikTok, Yung mawap na kami. parang ano yun yung hot chocolate. Sabi niya sa video, wap. Oh my God! Dinaan niya ako sa puwet, bro. Nasabi nyo kanina mahilig kayo kumain. Anong madalas nyong food tripin? Ito. Salad. Guys, hindi nyo ba nanonotice, mahilig talaga tayo sa budol tayo. Oo, lagi. Ay, actually, may kinakainan din kami lagi na dampa. Anong favorite ko doon? Alam nilang parehas. Yan po. Nakaubos ako, isang order dapat sa akin. Yung pipe niya, di ba? Pero check natin yung BP niya. Ibang level yung pagkalab niya sa lempo, I swear. Na-mention nyo kanina sa vodka na pasayaw si Bianca. Kayo, Julia, anong alak yung makakapagpasayaw sa inyo? Kahit ano. Pero doon siya kasi ito. Pero kahit ano, gusto mo kasi simulan. Kahit nga TF lang, sasabi mo. Mukhang pera. Kwentuhan mo nga kami. Tanong natin kay Bianca, magaling ba si Judo? Siguro pag lesson po siya, lagi nakikita yung mga dance moves niya, lahat ganon. Hindi, actually magaling na dance. Magaling talaga siya, dancer naman. Yeah, dinadaan siya, comedy lang, magaling ka naman talaga. Hindi, syempre kasi isipin mo pagka nakita nila as comedian ako, di ba magtitaping ako palagi? Pero pag nakita nila ako as dancer, pupunta pa ako mag-aasap pa ako, mahirap pa yun. Aga ng all time yun, 7 a.m. Taping na tayo. Nabanggit nyo kanina yung halo ng MPC2. Ano pang ibang halo ng alak yung madalas nyong inumin? Take note si Julia yung Ito nagturo ang my ng favorite mo. Emperador tsaka C2. Lahat ng problema mo, ilalabas mo. Actually, yun na yung minimix namin. Hindi kami mahilig mag-mix. We like drinking pure. Hindi yung ito si Bianca madaya, hinahalo niya water. Ako after water every- talaga, parang no hangover. Madaya. Malasing, siya na lang malasing. Oo, kasi siya yung taga-alaga ni Joe. May talaga nung pumasawa mo. Ay, Ba't naman yun din? Swerte ko dyan. What's the most memorable lasing memory of Julia or Bianca? Parang naalala ko. ako din. Hindi, yung sa akin, naku nagalit sa akin si Julia na yung lasing ako. Weirdo ka talaga. Bakit ako ito? Sobra, bro. Munti ka na niya i-unfriend, no? Baka saksakin mo ako stick ah. Malapit na. Buti nang forgiving akong tao. Diba? Agad-agad. Thank you. After lagi tayo lasing ata. Parang gano'n. Ginagawa mo lang tayo mga nasigil dito sa vlog. I think now that we're a little bit older, we enjoy having like quiet, intimate nights. Na we just like having wine. Wine. Yun sa bahay, di ba? Kaya, oo. Ano yung si Keiko, nagpaikot? Oh my gosh, pero happy ako doon. Masaya Pero ako. grabe yung lasing ko rin nun. Oo, grabe. Pero happy yun eh. Ako, napatiktok nga ako eh. Talo. Ako mga bata-bata, iyak trip. Sinong ganun? Pag nalalasing umiiyak? Hindi ka na ba? Ngayon wala ka nang iiyakan. Wala talaga. Ikaw, Bianca, your funny drunk story. Pag kaming dalawa lang kasi, as in literal, inom talaga all out. At saka heart to heart. Oo. Oh my gosh, my favorite moment I think with Bianx was we were in my bed and then kukwento ka nun, tapos naiyak-iyak ka. Tapos ako dapat yung nagko-comfort nun. Yeah. Ay, oh my God, oo nga! So ako yung taga-comfort, siya yung nag-vent. And then after a while, ako naman yung umiiyak. Tapos natawa na kayo, bakit ba tayo umiiyak? Naiiyakan na namin dalawa. Pero walang alak yun. Bakit kaya? Naku, hindi ko alam. May na-flatan din kasi dun sa baba eh. Yung may bando na na-flat sa baba. Oo nga, kaya nahuling na. Tumatakas kami. May plano kami. Kaya kasi hindi maganda yung plano nyo. Hindi, magaling ka ng bilis mo. Di ba? Dinaan mo kami sa mga 180 speed. Di ba? Parang action star, di ba? Baba! Kaya sinasabi ko, teleserye. Rating 50%. And ako, live audience. Since you're friends with both of them, Yeah. hindi ba mahirap na kapag ka meron silang problema, mahirap manimbang? No, of course not. I think the best thing you can do for a friend is just listen to them. You know, listen to what Bianca has to say, listen to what Joe has to say. And I think it's important na wag kang magbibitaw ng salita to make the situation worse. Just be there to listen and guide. Kasi syempre at the end of the day, it's between the two of them naman eh. At saka syempre walang kampihan. Like I said, at the end of the day, it's between the two of them and sila lang makakaayos yan. Kaya kahit anong sabihin namin mga friends,
Oh, at the end of the day, sa kanila yung last say. So, just listen. So ayun, happy naman ako sa mukbang natin. Happy ba kayo? Yeah, thank you, Joe and Busog Bianx. ka. Yeah. Then, thank you, Tita Carol. Yeah. Thank you, Tita Carol. Here's the IG handle. Boom! So yun na nga mga ka-yeser, tapos na kami sa mukbang namin. Nakita nyo naman kung paano namin binanatan itong mga pagkain ko. Kung paano nila ako binanatan ng dalawa. Napakagaling ng mukbang na to. Kala ko kung ano, pero ako yung ginisa nila dito. May pagkain naman, pero ako yung gusto nila. Siya yung grill. Diba? Ako yung, my God. Maraming salamat mga ka-yeser. Salamat po, Miss Julia D. Thanks for having me. Oo. Thank you. Thank you so much. Next time ulit, daddarin natin tong YouTube channel namin. Ang mukha mo. Oo, may double date na tayo. Oo, may double date series din. Kasama yun, no? Thank you, guys. And for the next video, like, subscribe, and the notification bell button. Thank you. Good